So meron tayo ditong R3 Yamaha. So change oil and palit filter. Tapos sound check natin siya with Akrapovic full system. Yan, inline 2 siya. Gawang Totopipes pala siya, no guys. Yan, kay Totopipes daw siya nagpagawa niyan. So yun, ganda ng R3 oh. R3 ganda. So available siya sa Motorcycle City, no. Dito sa may Guagua. SRP 259,000. Yan R3. Tingnan natin yung panel. Yun. Full system yan, no. Ganda. So mamaya sound check natin yan. I-change oil muna siya, tapos palit filter para bago sindihan. Tapos dun siya siyempre medyo warm up siya ng mekaniko. I-videoan na natin siya. So yun lang. Gawin natin mamaya.